Juvie's Kitchen. If you are new to my channel, please click the subscribe button in order for you to update my upload new videos. Okay, ngayon Saturday at ako po ay naglalaba. Kanina po ako nag-start kasi lalaban ko po lahat ang aming mga maduming damit, kurtina, kumot at saka ibaba. Okay? See you later! Kasi kaya labahan natin yung mga lahat ng mga labahan natin. Ayan. Okay, so kurtina. Ayan. Okay. So yung mga dahon dyan na nalaglag, mamaya ko na wawalisan kasi busy po tayo naglalaba ngayon. At same time, nagluluto po tayo. So please watch lang. Okay, thank you very much. Okay mga guys, start na po tayo magsampay ng iba kasi tapos na po yung iba. Mga guys, panoorin nyo lang po si Juvie's Kitchen. Okay, start na po tayo magsampay. Kasi I always do care of that guys kasi kailangan kasi
kurtina. So, siguro pagsabayin ko na yung kumot at saka kurtina. And then, yung hiwalay ko. So, tanghaling tapat na. Okay lang. Matatapos din to. Okay? Ano pala? Hindi pa po ako tapos na naglalaba. Okay? Okay lang, carry naman. Okay, pagkatapos na laban natin, then kakain, and then matutulog, diba? Okay. Ayan. So, washi-washi lang.